patuloy na buhay. So nandito kami sa Palit, Pampanga. So may catering service tayo kay Tita Emily Lumba. Yan, maraming salamat Tita Emily Lumba dahil parati kang nagpapaluto sa amin. Any occasion, eh? Okay. Morning mga Billy. Bagsakan na. Bagsak mo dyan. Ayan o. Morning mga Billy. Hey, ganda ng kulay oh. Okay mga Billy, mag-almusal muna tayo. Good. Ay, thank you kayo dito. Hey, So mga Billy, nagpa-almusal si Kuya dito kanina. So yun. Iskantasin mo na yun ha. So mga Billy, galing ako ng Bulacan. Kaya dala ko yung sasakyan. Ay, morning po dito. Hey, almusal muna na. Ano sa inyo? Ang bait ni Kapitan, ano? Pinag-almusal kayo? Pag-almusal siya. Ganyan sana yung mga driver. Pag nagutom ang driver, kasama pasahero. Yan, thank you. Didong, almusal. Thank you. Time check, alas 9 ng umaga. So mamaya nga pa po yung set natin doon. Rice mill na kaya. Ay, kuha ka number lang. Hindi pa yan. Oh, yun na pa amal ganyan. Para makabawi ko. Lakapin na mo. Na. Moving ka. Hindi nga eh. Okay mga Beli, kain muna tayo. Almusal pala, almusal. So ano na to, palit na to, ano? So mga Beli, palit na to. Shoutout po sa lahat ng mga taga-palit na viewers natin. Dapat kaya dito ang ganyan sa cellphone mo, yung ganyan kalagay. Anong order niya? Ilan ang order mo? Dito lang kami po. Gano'n na sabihin na, para pares na. Ginawa yan na, Per. Ay, doon kita na kita. Ana. Ginawa yung number. Burger, maliit lang. Burger maliit lang. Burger na, burger. Ano, magra-rice na kaya? Hindi ako burger na. Ha? Magra-rice na kaya? Hindi ko alam kung anong oras tayo makapag-lunch. Chicken rice na. Ilan ba tayo? 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8, 9. 9 tayo, 9. Ha? Ano yung sabi na yung wali mo? Hindi? Okay na. Okay. Kapitan, ang tagal mo umisip, Kapitan. Burger lang yung maliit. Lagyan mag-boss. Okay, pwede order lang tayo. Jan! Good morning mga baby. Morning mga baby. Yan. Soft drinks, chicken burger, chicken manok. Wait, Bakit? Anong mag-lock? Maka-order lang. Burger. Hindi. Dalawa lang yung burger, tapos full chicken na. Ang ito. three spice. Spicy yata ito, dyan. Hindi, regular. Baligtad eh, puro spicy nga eh. Dapat puro spicy. So yun mga Beli, almusal muna.
Kumain sila ng lugaw, mga Beli. Ako hindi pa ako nag-almusal eh. Hindi nga ako nag-almusal sa bahay dahil gusto ko sila main sabay sa almusal. Ano yan? Parehas lang mga tayo. Naniwari kaya ka? Original. Sige, Titi Burger. Ang crispy. Almusal po tayo mga kabili. Kaya mga Beli, tapos na mag-almusal. So, diretso na tayo kay Ate Emily. Yung Bagat family siya tao. Nasa... po. Shoutout po. May mga binil daw na tayo kay Tita Emily Lumba. Malit, Pampanga. Mga bere, nandito na tayo sa bahay ni Tita Emily Lumba. Hello. Hello. Sa mga bere, nagbababa na ng gamit ang mga Team Kabeli. Ayan po, si Kabeli Hernan. Machong macho. Gusto ko rin yung plastic. Pwede po yun, gasol. Popo, takip. Si Kapitan. Ayos ang buto-buto. Re, kumusta re? Eto, ayos po mga Beli. Good morning sa lahat ng ating mga viewers sa Apal, Pampanga. Bagong jupet ah. Dali na eh. Sa mga kabili, ito na po yung ating cordon bleu. So naka-slice na to, yan. Siro-roll na lang natin to, tsaka pupukuha natin. So lagyan natin ng ham. Tapos paminta tsaka asin. Ang ganda ng pagka-slice. Thank you. Kaya Beli, nagpapakulo na ng laing si Baringo. Morning mga Beli. So ano yung mga Beli, 5 kilos na laing. Kaya mabiyasa ko pa kanya yung gaya ng sarili mo. Baka mo kung yayapin kay Papa mo, yapang-yapang na kayo yung sex. Okay natin, balawi. Lakay. May lisensya, sa fingerprint. Kaya sa kayo, pinayunayan mo rin ba kayo?
So yun mga beli. So yun, nag-start na si Boss Ingo. Advance happy birthday Ingo. Yun. So ito lengua mga beli, binili natin sa Pampang. So nasa 12 kilos to. 12 kilos yan, kaya lang lilinisin pa yan. Tatanggalin yung mga ngalangalan, babalatan. So yun. Pag lengua, marami na tatanggal po. Parang cordon bleu, tatanggalin mo yung buto, tatanggalin mo yung balat. Yun o. Elias, baliktad mo na dyan. Yun. Yan, cordon bleu mga belly, 12 kilos. So, tigta 12 kilos, tapos 5 kilos na laing. So, meron tayong laing dito. Yun, so 5 po tayo lulutuin natin. Meron tayong mitsyadong baka. Dila. Lengua. Tapos meron tayong cordon bleu, laing, tapos 300 pieces na Shanghai. So mahaba pa yung oras natin, mamaya nga po pa po yung event natin. Tapos meron silang paikutin na lechon doon. Happy birthday po. Yan. Yan. Yung pinakuluan na Ningo, ang dila ng baka. Yan, happy birthday kay Ate Eloisa saka kay IT Aileen Gomez. Irene, yan, happy birthday sa inyo. Thank you. So yan, pag-start na. So siguro mag-start ako magluto dito. Mga 2 na, 2 PM. So 5 po tayo lang po. Nagre-ready lang po sila. Tapos kasama ko si Hernan. Yun. Yan. So dito sa request ni Tita Emily, kami magtatakal. So nagsama na lang ako para may extra income po sila. Kasama din si Jan. Tararararararararan. Very malapit lang kasi ang Apalit. Isang oras na ang biyahe dito. Kaya sinama ko si Jan. Sa ano naman po regular customer natin sila. Kaya gusto inaanap din si Jan dito. Thank you. Ha? Ay, salamat kay Ate Mel yan. Thank you po. Thank you po. Ooh. So, Yun mga beli! magsama mo na po. Kaya mga beli, start ko na itong mitsyado natin. So, ito na. Tutuwa mo po. So yan, wala stress mga beli. May lahat siya ng girlfriend niya. Nasa Baguio sila ngayon. So nagpalamig sila ron. Palamig. Yan, stress. Sino pa ba wala? Ano na, kabili na po? Sira. Yan, sibuyas mga beli. Tawang ano muna to? Sa singkotse natin. Sa singkotse. Marinate. Toyo. Black pepper. So, mitsyado mga beli, parang kaldereta lang din to. So, tapos, ako naglalagay ako ng ng oregano. Dried oregano. Laurel. Tutuwa mo po. So, mga beli, ito yung dried oregano. Nabibili to sa palengke. Beef cubes. Pati tubig ko. So mga beli, mimix lang natin to. So ito, matoyo to. Tapos tomato sauce lang to. Parang kaldereta. Kaya lang wala tong liver spread saka sili. Kaya lang matoyo siya. Mas lamang yung toyo kesa sa tomato sauce. Ay, dagdagan natin ng toyo. Konting tubig.
Okay, mamarinate muna natin to mga, at least mga, ilang minuto boy? Mga 10 minutes. 10 minutes or 20 minutes, tapos silopire natin, ayan natin siya lumambot dito. So hindi ko siya pinrice cooker, dahil mahaba pa yung oras natin, kukuha din natin siya sa matagalang. Proseso mga kabeli para mas masarap. Okay, thank you. Hey mga kabili, ito na po yung ating cordon bleu. So, mainit na yung ating mantika. Ayan na. Maga. Mapali na dyan, mapali. Bagsamin dyan, bagsamin. Mataki. Pabigat yung katawan niya mga kabili. Ano ba po yun mo? Sorry. Tama daw siya. O, siya naman muna yung mga... Na? Thank you. Di ba niya? Igo. Oo, birthday daw, Igo. Ano birthday daw? Thank you, Jan. Ilan number? Ayos po. Lulutuin lang natin to. Tapos mamaya pag namanamig na, pwede natin slice. Thank you. So mga belly, pinakuluan na natin itong ating pork, beef mechado. So mga belly, pag lumambot na to, gigisa na natin. Sinlambot ng dyan. At Tita Mel, thank you sa like question. Balaga. Ang ganda ng luto ng ano, mga belly ha. Nga, manok mo? Manok, Manok? Hindi manok ako. Nanggal, pogi. So mga belly, okay na itong ano natin. Pork mechado. Ay, beef mechado. So mga belly, malambot na to. So yung dila mga belly, dila ng baka, yun na in-slice na nila Adam. So yun, pakukuluan na natin sa pressure cooker yun. So pagka-slice na mga belly, linamas po sa asin. Lambot na to. Okay, hunahin na natin yung ano ga. Laing. Kaya mga belly, lutuin na natin yung laing. So meron tayo 5 kilong laing. Thank you, Ate Emily. So mga belly, igisa na natin yung bawang sibuyas. So mga belly, para sa ano to? Saan to? Para sa laing. Bawang sibuyas mga kabili. Bawang sibuyas. Yan, shoutout kay John Alan ko. Thank you. Diyan, alam ko. Shoutout. Luya. Ginataang luya. Okay mga belly, papupulayin ko lang to. Tapos after na itong laing, susunod na natin itong mechadong baka. Thank you. Thank you. Thank you. Sa mga belly, ito na yung ating gata. So 15 piraso. Okay mga belly, pakukuluan lang natin ito. Pag kumulo to, yun, sunod-sunod na to, lalagay na natin yung ingredients, tapos yung laing natin. So yung laing natin, 3 pack to. So ano to mga belly, marami na to pag na ano. So yung 3 pack na yun, katumbas na mga 15 na gata. Bagsakan niya pa, birthday boy! Kaya mga belly, birthday ni Ingo. Kailan birthday mo ka? January po. January 8, tapos yung kapatid mo, January.
Sabay kayo. Oo. Double celebration pala sila sa January 8. Advance Happy New Year. Boss ako sa February. February 16 ako. Hindi ka sabihan ng February. Ano? Babae. Babae. Bakit pa February. Kaya siya, sino ba yan? Ate Ming and Tito Bon. Dito, Bon. Yung nakaraan, nandun tayo. Okay na, Beli, timplahan na natin. So, chicken powder. Yan, shoutout nga pala kay Amy Santos ng Calamba, Laguna. Alam ba, lagi Shout na. out po. Saka doon sa misis niya, baka mag-sales na naman. Ay, Miss Santos. Mamatok, ha? Shrimp cubes, black pepper, yan, ang linagay natin. Tapos meron tayong chili finger. Okay. So ito, pakukuluan lang natin, tapos lalagay na natin yung ating laing. So mga Beli, patapos na rin si Jeffoy sa kanyang cordon bleu. Ayun, nag-i-slice na po ng cordon bleu si Kapitan. So si Kapitan po, yan, Kuya Jay, kuha mo na. Bulaga! Itong mechado na to, mga Beli, masarap to sa mechadong dila ng baka, saka dyan, sa baka. So mga Beli, bumili ako kanina sa sa Baliwag. So hindi ko na sinama sa vlog. Nag-shoutout sa inana ko kay Mike. Nakita ulit kami dahil sa kanya ako kumuha ng baka. Ng chicken. Ay, mabilisan lang po kasi yun kaya hindi na ako nag-vlog doon. So pick up. Pick up na tayo siya nga gawa na ni Mrs. Shoutout sa lahat ng mga taga Baliwag. Shout out po. Ayan, Tita Tess, nakalala sa Tito Sally. Shout out po. Shoutout po. Pag bumubula-bula na to, ibig sabihin yan, Bukal na. balis Puno na. Totoo kami. Okay, so go, lagay mo na go. So mga Beli, ang laing, masarap to talagang magata. Over. Kapag kasi hindi magata yung laing, hindi manyaman. Tapos magmamantika ng pakonti-konti. Kaya mga Beli, tila ng baboy, tila ng baka, pakukuluan na ni Ingo. So ito pressure cooker na natin. So ito, salt and pepper lang. Tapos yung sabaw na ito, kasi gagamitin natin sa sauce. Okay, lagyan na natin paminta mga Beli. So yung mga Beli, nakapaglagay na tayo ng paminta, so asin. Tapos tubig. Okay. So yung mga Beli, ito makukuluan natin. Siguro ito abutin ng mga 30 minutes to sa pressure cooker. Pag yung pressure cooker to mga Beli, medyo may katagalan kung dila ng baka. Okay, go. Pakuluan mo na ito. Okay mga Beli, ito na yung laing natin. Pabukas mga Beli, nasa San Fernando, Pampanga team. Shoutout kay Tito Jess and Tita Dinang. Nagpasabay sila ng 1 kilo. Line. Creamy. Abrigini. Okay mga Beli, low fire na to. Hanggang sa magmantika na to.
Thank you. So, dito na tayo. Okay, mga bere, ito na yung ating laing. So, titikman na natin. Go! Tester ka nga, tester. Diyan, dali ka, diyan! Wala na mga beli. Mga bere, patitikman din natin kay Jan, Jan. O, diyan na doon. Dito, Ayos na, mga bere, lapit masarap. yan, lapit. Lapit ko! Ayaw na sili ni Jan, Jan. Ah, dali. Yaman nga. Nga, awag sa nga. Mga bere, kinilasa nito, masarap na pero patutuyuin ko pa. Mas gusto ko yung tuyo dahil magatas yan. Okay, so mga bere, susunod na natin yung mityadong baka. Okay, mga bere, pipirtuhin muna natin yung patatas saka Carrot mga beli. di ba sa'yo, kaya? Carrot, kulay orange mga beli. Kaya mga bere, prituhin muna natin. Tapos, yan, tuloy-tuloy na ito. Gisa na tayo ng bawang sibuyas. Karne, sakit, jepoy. Okay mga bere, iniinin na lang namin to. Tapos last na lang to. Tapos magpiprito lang si Jepoy ng lumpiang ubad. Sakay! Sakay mo, sakay! Yan, sakay, yan, sakay! Kaya nga yan. Yan mga bere, okay na itong ano natin. Arot patatas. Bawang. Sibuyas! Nandito ang aray gano'n nandun. Diyan mo pa rin. Kaya mga bere, papapulayin ko lang itong bawang sibuyas. Tapos lalagay na natin yung baka natin. Time check tayo. 1:30 na ng hapon. Okay, mga bere, nilalagay na natin yung baka natin dito. Yun na po mga beli! Red bell boy. Nagdan! Mamaya, mamaya. Okay mga bere, toyo. Dagdagan pa natin toyo. So ito mga bere, kailangan naglalaban yung lasa ng toyo saka ng tomato sauce. Hindi na naglat to? Sige, sige, sige. Liver bread! Wala. Nakakaldereta. So yung mga bere, lasa nito medyo matapang ang toyo. Okay, dagdag pa tayo ng dried oregano. Mga bere, oregano, dalawa.
So dito kasi sa atin mga very may nabibili sa palengke na nakapack na rin. Ano? Yun. Sarap ng itsura. Ayan. Po yung pinagpakulang po yun. Okay. So mga bele, ito yung pinagpakulan. Angat niyo mo. Puna mo ang bono. Ayan. Saan pa ako? Yung mga bele, ano natin kumulo to. Yung masarap to, yung kumakapit yung sarsa sa laman. Yun. So, start na natin mag-fry. Ano? Ayos po! Sige, dyan pa. So mga pwede magluluto na tayo ng lengua. So last na ito lengua, yun yung siya nga yung ginagawa na ni Jepoy. Okay, bawang. Bawang sibuyas natin. Okay, papupulayin ko yung bawang sibuyas nito. So nabili ko na yung ating lengua. So malambot na pinress yung sibuyas natin. Time check tayo, 2 p.m. Ano na dyan? Ano na? Yung nabili papulayin lang natin ito. Thank you. Yung mabili ko ganun yung bawang sibuyas natin. Yung mabili, gigisa na natin yung dila. Dila ni Jan. So imagine nyo mabili 12 kilos to. Nung malinis, kung mabili nung nalinis to, ito na rin lumabas. Pero original na dila ng baka yung mabili. Ayun po. Okay, black pepper. Beef cubes lang. Yung mabili, beef cubes, dalawa. Yeah, kabit nyo na yung white sauce. Fresh milk. Sige, lagay. Okay, mabili natin yung pinagpakulo ng ating baka. Lagyan natin. Campbell. Dalawa. So, mabili Campbell. Dalawa. Tapos nito. Tapos mga beli, lalagyan natin ng ano to. Cornstarch. So yun ang pampalapot natin, cornstarch. Go, dagdag pa tayo ng cream of mushroom. Ay, ano? Nestle cream.
Sa mga belly, medyo maputla pa na konti. So, dadagdag tayo ng cell green para yung maganda yung tingkad ng kulay. Maputi. Ito na yan. Ito ba? Okay, titikman ni Adam. Okay na to. Yung mga belly, titikman namin ni Ingo. Bago natin lalaputan, tikman mo na ni Ingo. Ha? Chicken powder. Creamy ko. Okay na yung creamy. Sa mga belly, masarap na kay Ingo. Sarap din ito. Dagdag tayo ng creamy. Sa mga belly, dadagdag tayo ng cell cream. Kahit yung Alaska, pwede na yun. Kaya mga belly, yun na lang ang kulang. Pero masarap na. Pwede na. Kumbaga masarap na eh. Kaya lang gusto ko lang mas mag-creamy siya. At least magdadag. Ay! Ito, pizza. Okay mga belly, dagdag tayo ng all-purpose cream. There you go, palapot na to. Lengua ng baka. Kaya pakukuluan ko lang na lalagay na natin ito. Tutok pa. Okay, sa mga beleno na to. Dating na to, okay na itong ating lengua. Gagad garamay ko ito. Pwede mo. Ilan lang? Lengua. Ito po yung linggo mga kabili. Hindi naman support. Ngaman na balik ako. So ayun mga belly, tapos na tayo magluto. So siya ngayon na rin niluluto ni Jepoy. Time check tayo, 2:20 ng tanghali. Ayos, so 5 po tayo lang ito mga belly, tigto 12 kilos. So yung laing lang ang 5 kilos. Tapos meron dito naglilitsyon. Yun.
ba? Talangke? Saan tayo? Ano kanina? Labas? Ay, alim mo na lalakoyan! Dre, tawag na ni Daddy Wait. Dre! Adrian! Puro inita na si Mama.
200. Oh, 200! Wala pa na ako! 100! Ay, di pwede. Sige po. Apalita! Oh, get one! Get one! Thank you, Lord. Thank you. For adults only. Okay, get one. Ay, wait.
Happy birthday po. Saka Happy New Year sa lahat. Sarap. Papatiin niyo na happy birthday, happy birthday. Ay, thank you po.
sagana na sa sahog. Bawat huti panalo, kumpleto ang rekado, walang kulang sa plato. Ang bawat recipe, sinisikap at pinagbubuti. Siksik, liglig, sa bawat pinggan, ang lasa'y bumubuti. Ngayon sa kusina si Punay, nabida lahat ng nutrikwento mula belly hanggang vlog na buhat ang pangarap, lakas kamay sa bawat tagumpay. Si Kabeli, inspirasyon, bawat bagsak ang itagumpay. Isang bagsak, sa lechon ay simula. Ngayon ay vlogger, may taga-subaybay na So yun, Ate Emily, maraming salamat po. Yan, every time na may ano ka dito sa amin. Dito sa amin kayo nagpapaluto. Ate Eloisa, yan ate. Irene, thank you. Happy birthday. Thank you po. Thank you. Ay, shoutout nyo naman po sila, tita. Shout out, sister. Thank you. Mami. Mami Elsa. Thank you. Okay, thank you po. Thank you. Hey, happy birthday po. Thank you po. Happy birthday. Sana mga Belly, may bigay sila Ate Emily. Ayan, may mga pangalan. Team Kabeli. Tapos, ito, Mrs. Kabeli. Tapos ito, Jepoy. Thank you. Thank you po. Maraming salamat. Anton, pag-ibigay niyo kay boss. Thank you po. Bless. Walang pangalan? Thank you po. Yan na, Tita Emily, salamat. Ay, kabuntok. Mori. Thank you po. Popo, Thank you po. Thank you po. driver. Driver. Driver, ulo. Adam, Shoot ko sa mati. Thank you po, Tita Emily Lumba. Thank you po. Kabeli. So, thank you, Tita. Hey! Los Angeles. Kabeli. Ito, paminta po. Thank you. Yeah, thank you po. Thank you po, Ma'am Emily. Thank you po, Ma'am Emily. Oh, Ingo. Thank you po, Ma'am Emily. Diyan. Kikilo. Sabi niya siguro dyan. Dyan, sa'yo na lang. Ate Emily, walang pangalan eh, kay Jan na lang. Sunod. Sube ba niya? Kaya Baguio, potong rin na. Nadali yan. Merry Christmas! Kiswon. May mga pangalan eh. Dito Kabeli, anak. Anak Kingo. Ay, Ayan, may mga pangalan po. Ayan, kinig ka. thank you po, Ma'am Emily. Anak Jepoy. Thank you po. Mori, hindi kasi naganog. Thank you po. Maraming salamat. Kian. Thank you po, Tita Emily. Thank you po, Ma'am Emily. Mrs. Kabeli. Ayan, CJ. Pag-ibigay kay CJ. Ingo, barkada mo CJ. Thank you po, Ma'am Emily. Thank you po. Anong pangalan to? Talabi po yan. Anak, dandan, anak. Dan. Kasya Margin. Anong pangalan? Wait lang ah. Walang pangalan eh oh.
Diyan, diyan! Ayan, nyaw nga. Nyaw, nyaw! Kamyaw. Tapos, Hernan! Napaka-beauty! Salamat po. Thank you. Lagi na? Kita, Emily. Kita Emily, salamat po ah. Maraming salamat po. Lahat ba meron? Meron na po. So ito, Tita Emily, walang pangalan eh. Large. Hindi kaya, hindi. Hindi pwede. Tara. Popo, meron ka? Oh, meron po. Ah, bigay mo lang. Kasi CJ meron, di ba? Ah, Ate Emily, bigay na lang natin kay Raram yung kasama naming bata na anak ni Adam. Thank you po. Thank you po. Tapos di pa dyan natatapos. Patay mapa. Tara. Yan, Tol. So yun, Tita Emily, may mga sombrero rito, hindi ko alam kung kanino. Si Hernan na lang, wala sombrero si Hernan eh. Pili ka Hernan. Sige, kuna mo yun. Alin? Blue, zero sa damit. Ede. Thank you po. So ayan, may isa pa. Maraming salamat po. Lahat naman kayo may sombrero eh. Oh. Sino pang wala? Bigay mo kay CJ. So si CJ wala din po. Po, sama ko na sa damit niya mga Ma'am Emily. Thank you po. Thank you po. Salamat po. So ito, pupunta kami La Union eh. Sa akin na lang. Ayan oh, gusto niyo sumaya? Opo. Ayan, so mga Beli, yan, maraming salamat Ate Emily Lumba and family. Saka doon sa anak niya. So may pamasko siya para sa team, saka sa mga taga-kusina. Yun, Ate Emily Lumba. Thank you po, Tita Emily Lumba. Thank you po. Hoy, Thank you po, Thank you po. Mari, Mari! Thank you po, Tita Emily Lumba. Thank you po Ma'am Emily Lumba. Maraming salamat po and God bless you po. Diyan. Tatago pa ikaw ha. Thank you po. Nabigyan ka na pa? Okay, lahat nabigyan na ba? Opo. Thank you po. Thank you po Ma'am Emily. Ay, si Dra... Ate, ano? Tarararara. Maraming salamat po. Ay, kay CJ, pag-ibigay. Ay, thank you po Ma'am Emily. Yan. Thank you po. Sino may hawak nung kay Anton? Ay, mamaya na lang. So yung mga Beli, hanggang dito na lang yung vlog namin dahil mag-iwalay po kami ng team dahil ako didiretso naman po ng... Nabigyan ka ba ng 1,000? Na didiretso ako ng Bulacan. So yun. Ingat na lahat. Ay, kompleto na. 2, 4, 6, 8. Lahat na po. Good na. So yan, ingat na lahat. God bless all. Thank you. Happy birthday po kay ate. Happy birthday po kay ate Eloisa and Ma'am Irene. Yan, maraming salamat po sa walang sawang pagtangkilik ng Kabeli every time na may okasyon dito. Kami po ang tinatawag para magluto para sa kanila. Ate Emily Lumba, thank you sa mainit na pagtanggap mo sa amin. Mula noon hanggang ngayon, nakasuporta ka sa Team Kabeli. Okay, Happy New Year and ingat na lahat! God bless all. Okay, mori na. Yes, Daddy! Okay, Hernan. Thank you, God bless. Happy birthday po. Happy birthday.